Kasi ano yung gano'n? Pero hindi madali, pero kasi nga tatago mo yung ano, kailangan maging malakas ka para sa kanya. Diba? Tatago mo yung emosyon mo, tatago mo yung pag-iyak mo. Tapos, ang pinaka masarap naman din na kung magkakasakit ka, napakasarap na ang aalagaan mo ay mabuting pasyente. Mabait na pasyente. Hindi yung, kumbaga, kasi yung si The Boy, ganun siya. Naging napakabait siya. Kasi umabot sa point na, ito mag-injection sa akin. Kasi yung, pag nag-recall operation ka, parang magkakaroon ka na kagad na yung sugar mo, so kailangan kang mag-insulin. Para magiging diabetic ka na. Right. So, parang kaya ba akong kaka-board gate kaya ka-order siya. Pwede yun sa mo. Dako-dako mo siya. Yung umukugulain mo naman o di ron.